Ang pangyayaring ito ay kamakailan lamang naganap. Ito ay karanasan ng isa nating masugid na taga-subaybay na itago natin sa pangalang Eddie. Si Mang Eddie ay isang tricycle driver sa isang bayan sa katimugang bahagi ng Luzon. Ayon pa sa kanya, ilang taon na rin siyang namamasada ng tricycle. Sa katunayan ay natapos na niya itong mahulugan. Siya ay may 2 anak at 10 taon ng kasal. Siya ay tubong probinsya. Lumaki si Mang Eddie sa isang lalawigan sa Kabisayaan. At noong mga panahon na naroon siya, ay nakakarinig na ng iba't ibang kwento ukol sa mga kababalaghan. Partikular na ang tungkol sa mga aswang. Ngunit, bagaman marami na siyang nababalitaan ukol sa mga ito, ay di pa rin buo ang kanyang paniniwala kung talagang umiiral ang mga ito. Ang kanilang kasalukuyang tirahan ay may kalayuan sa pinaka-highway, kaya ang tricycle ang pinakapangunahing transportasyon papasok sa kanilang lugar, kung saan din siya namamasada. Ang panganay niyang anak ay 9 na taon pa lamang at ang bunso naman ay 6 na taon. Masaya naman sila at payapang namumuhay sa kabila ng pagiging payak nito. Siya lamang ang tanging naghahanap buhay at ang kanyang asawa naman ang nag-aasikaso sa kanilang bahay at mga anak. Marami na siyang nasaksihan na iba't ibang pangyayari sa lansangan sa araw-araw niyang pamamasada. Pero may isang pangyayaring hinding-hindi niya makakalimutan na talagang nagpatibay ng kanyang paniniwala ukol sa pag-iral ng mga nilalang na dati ay sa kwento lamang niya naririnig. Naganap iyon nang minsang may sumakay sa kanya na isang babae at magpahatid mula sa highway papunta sa lugar ng tinitirhan nito. Medyo madalang na ang mga pumapasadang tricycle noon pagkat malalim na ang gabi. Hindi na sana niya ito isasakay pa pagkat naisip niyang huling pasada na sana niya ang paghatid sa isang pasahero bago lumapit ang babae. Nakiusap ito sa kanya na kanya namang naunawaan ang sitwasyon nito, ngunit nagdadalawang isip pa rin siya na pagbigyan ang babae pagkat liblib ang lugar na iyon at talaga namang may kadiliman. Marami pa rin kasi sa kanilang lugar ang hindi nalalagyan ng poste ng ilaw at malawak pa ang bahaging mapupuno na maitutulad pa rin ito sa isang probinsya. Kaya nga, hindi rin siya gaanong nanibago nang manirahan sila dito, pagkat parang nasa probinsya lang rin siya nila. Dahil sa patuloy na pakiusap ng babae, kalaunan ay pumayag na rin si Mang Eddie. Sinabi ng babae na kanya naman siyang babayaran ng higit sa kaukulang bayad pagkat alam din naman niyang may kalayuan talaga ang kanyang pinapahatiran. At dahil siguradong wala naman na itong maisasakay pabalik, kung kaya't alam niya na tama lamang na dagdagan niya ang kanyang ibabayad dito. Nang binabaybay na nila ang daan, ay kapwa silang tahimik. Nabasag lamang ang katahimikan na iyon nang minsang malubak ang tricycle sa isang malalim na butas sa kalsada na humingi ng paumanhin si Mang Eddie sa babae. Ngunit wala pa rin siyang narinig na kahit anong kataga mula rito, na naisip ni Mang Eddie
Nasadya lang sigurong mahiyain ito. Napasulyap si Mang Eddie sa salamin na nasa loob ng kanyang tricycle, na kanyang nakita na magkasalikop ang mga kamay at tila tensyonado ito. Kaya naisip ni Mang Eddie na marahil ay may bumabagabag dito. Nagpatuloy lang si Mang Eddie sa kanyang pagmamaneho. Tanging liwanag lamang mula sa kanyang tricycle ang nagsisilbi nilang ilaw. Hinayaan lamang niya ang katahimikan sa pagitan nilang dalawa ng kanyang pasahero. Ilang sandali pa, nang muling mapasulyap si Mang Eddie sa salamin, ay napansin niyang tila hindi mapakali ang babae. Na nagulat pa ng bahagya si Mang Eddie nang biglang magsalita ito at sabihin kung maaari ba daw na ipara na munang sandali ang tricycle pagkat naiihi na ito. Na naisip naman niyang iyon lang pala ang dahilan kung bakit tila di ito mapakali at balisa na paulit-ulit na ginagalaw ang mga kamay na magkasalikop. Kaya inihinto na muna niya ang tricycle sa gilid ng daan at hinayaang makababa ang babae upang umihi. Nakita niya ang babaeng naglakad sa makapal na damuhan at naglaho sa mapunong bahagi ng lugar. Ilang sandali din siyang naghintay. Nakiusap si Mang Eddie sa babae na kung maaari ay bilisan na pagkat masyado nang lumalalim ang gabi. Di nagtagal ay muli na niyang naaninagan ang babae na naglalakad ng pabalik sa kinaroroonan niya, na nakayuko ito at tahimik lamang. Nang nakasakay na ang babae, ay agad nang pinaandar na muli ni Mang Eddie ang tricycle. Nang kasalukuyang bumabiyahe na silang muli, ay may naamoy si Mang Eddie, kaya napasulyap siya sa salamin. Nakita niyang nangingintab na ang braso at kamay ng babae na di pa niya matukoy kung ano ang inilagay nito doon. Nasa pakiwari niya ay iyon marahil ang kanyang naaamoy. Nagtataka man ay pinagpatuloy lang niya ang kanyang pagmamaneho at itinoon ang atensyon sa daan. Nang bigla na lamang kumalampag sa loob ng tricycle, na nang mapasulyap siyang muli dito ay nakita niyang naninigas ang mga binti at kamay ng babae. Kinabahan si Mang Eddie kaya mabilis niyang inihinto ang tricycle sa pag-aakalang baka napapaano na ang kanyang pasahero. Pagkahinto niya sa tricycle ay umikot siya upang lapitan ang babae, na sa pagkakaunawa niya ay tila sinusumpong ito ng parabang sakit na epilepsy. Nang malapit na siya dito ay nasa pinakasahig na ito ng tricycle na nakaluhod at nakaharap sa kanyang upuan na nakasubsob ang mukha nito doon. Mabilis na yumuko si Mang Eddie upang tulungan ang babae at nang upang malaman kung ano talaga ang nangyayari dito. Hahawakan na sana niya ito sa magkabilang balikat nang bigla itong humarap sa kanya, na ikinagulat niya ng husto pagkat kitang-kita niya ang pag-iiba ng mukha nito, na ayon pa sa kanya ay noon pa lamang siya nakakita ng ganon sa tanang buhay niya, na nang mismong oras na iyon ay tila na blanko ang kanyang isipan sa pagkasindak, na kanya pang naiwas-iwas ang kamay na napasigaw ng malakas at napamura. Mabilis niyang hinablot ang tubo sa likurang bahagi ng kanyang tricycle at nagtatakbo, na hindi siya tumigil sa pagsigaw na humihingi ng tulong sa pagbabakasakaling may makarinig sa kanya pagkat sinusundan siya nito. Tuloy-tuloy ang ginawa niyang pagtakbo. Hindi siya tumigil.
na nadapa pa nga siya dahil sa madilim ang daan. Ngunit mabilis din siyang bumangon. At nang masanay na ang kanyang mga mata sa dilim, ay nagpatuloy siya. Ngunit nang naibigay na niyang lahat ang kanyang lakas sa ginawa niyang matuloy na pagtakbo, ay huminto na rin siya dahil sa hindi na niya talaga kaya at parang mauubusan na siya ng hininga. Nang lingunin niya ang babae ay wala na ito, kaya panandalian siyang nakahinga ng maluwag. Ngunit ilang sandali lang ay muli siyang kinilabutan nang maaninagan niya ang hugis ng babae. Muli siyang sumigaw at dumampot ng bato. Kanya itong binato na tila hindi naman ito natinag, na nagpatuloy lamang ito na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Iniangat ni Mang Eddie ang kanyang hawak na tubo. Inihanda niya ang kanyang sarili sa maaaring gawin ng aswang na paglusob sa kanya, na kanyang naibulalas ang salitang ama at nasambit ang mga katagang tulungan niyo po ako. Pero lalo siyang nabuhayan ng loob nang makarinig siya ng mga boses na papalapit sa kanyang kinaroroonan, na napansin naman niyang unti-unti nang umatras ang aswang, na hindi na ito nagtuloy pa na lumapit sa kanya. Napayuko si Mang Eddie at napaluha dahil di niya talaga akalaing mararanasan niya ang pangyayaring iyon. Nang makalapit na sa kanya ang ilang mga kalalakihan, ay agad siyang tinanong ng mga ito kung ano ang nangyari. Narinig pala siya ng mga ito na sumisigaw na ito pala ay mag-aama, na ang bahay ay ilang mga metro din ang layo mula sa kalsada. Ikinuwento niya sa mga ito ang nangyari, na ang buong akala daw ni Mang Eddie na ang pagkabalisa at di mapakali ng babae ay dahil sa naiihi lamang ito. Yun pala ay nais na siyang gawan ng masama nito, na maaaring sinusumpong na ng kanyang pagkaaswang, na naniwala naman ang mga ito sa kanya dahil na rin sa itsura ni Mang Eddie nang matagpuan siya ng mga ito na may mga galo sa braso at binti, bunga ng kanyang pagkakadapa, na maging ang maputla niyang muka ay patunay din na labis ang takot na kanyang naramdaman, na ang isa din pala sa mga anak ng tao na sumaklolo sa kanya ay minsan ang nakaranas na habulin din ng aswang sa may gulod nang minsang magawi ito doon, na sumagot naman si Mang Eddie na doon nagpapahatid ang babae na kanyang pasahero. At tulad po ng lagi nating ipinagpapauna sa unahang bahagi ng atin pong programa, na totoo man o hindi ang nasabing karanasan ng ating masugid na taga-subaybay, ay nasa inyo na po ang pagpapasya. Ang tanging hiling lang po namin ay huwag nyo sanang maranasan ito. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok po natin sa pagkakataong ito. Muli sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Nais ko rin pong samantalahin ang pagkakataon upang pasalamatan ang mga kababayan nating OFW at mga marino sa buong mundo. Gayon din ang ating mga silent listeners. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po at hanggang sa muli.